Good morning guys. So ito yung buhay natin sa bukid. Yung nanay ko nagwawalis. Saka yung makulit na buddy. At ito si Pogi. Tinali kasi sobrang gala. So gagawin natin ngayon, magtatanim tayo ng talong, kasi yung talong kung tinanim doon sa nasira yung iba. So papalitan natin. Nalinisan ko na kanina. Dito malalaki na sana, kaso nasira yung dun. So papalitan natin. May pa tayo natira, seedlings. So yun yung gagawin natin. Ang ingay ng mga chicken yung mga manok ko nagsiliparan. Tapos yung mga manok ko, ito kinulong ko kasi pinakulong ng nagtanim kasi ng palay, malapit ng mamunga, kaya dapat ikulong yung mga manok kasi mauubos yung bunga ng palay. So ganito yung buhay natin dito, simple lang yung bahay namin. Ito lang yung bahay namin dito. Saka makapagpatayo rin tayo ng bahay doon sa sarili nating lupa. Susunod. Magtatanim tayo dyan ng talong ngayon. Tapos dito, kailangan ko pandinisan to dito sa likod. Dito muna yung uunahin ko. Tatanim naman natin. Tapos malalaki na rin yung seedlings ko. Ito tatanim rin natin mamaya. Kamatis. Tsaka talong. Ito ibang variety ng talong to. Yung isa Imelda. Imelda ba yung tawag na? Yung puti na may stripes na violet ata. Yung bunga. Dito natin yan itatanim. Tapos ito pichay, hindi ko pa na nalaki na, ililipat ko pa yan. So sana malipat natin yan ngayong linggo kasi mahihirapan na tayong ilipat yan pag malaki na. Siguruhin muna natin yung talong kasi sayang yung masasayang yung seedlings natin. So tatanim muna natin to. Ito ko nakailalagay at mag-umpisa na tayong magtanim. Asa man tunggo na lablab? Wala kita lab. Dili na buskuan to. Ay, nabato na ako ng butang dai. Uy, buwang na. So ililipat na natin to. Papalitan natin yung nasirang talong kasi sayang yung lugar. So umpisa na tayo. Oh, hindi ka manawag ka na. Saon ka ni tagay ra tag kutsilyo diha labi. Katong kuan gamay nga kutsilyo baka ikuhit sa kuan. Ikuhit sa seedling. Tapos yun yung dun sa kailangan ko pang linisan yun. Dun yung garden ko dati. Dun sa kabila. So magtanim na tayo ng talong. Thank you for sunshine.
Waday mo klase ron lablab. Next week pa. Yahay ang buhay. Sabang. Thank you for sunshine. Thank you for rain. Thank you for joy. Thank you for pain. It's a beautiful day. But now you respect me. May the words can breathe. My heart so hard for me to breathe. Nalata man diring kuan ma. Ubang taong manalata. Sige, di na. Saba. Kiss me. Saba po ng manok ay. So ayun na, napalitan na natin yung mga nasirang talong. Sana lumaki pa. Kasi malalaki na yung ano. Sana hindi yun nasira. Kasi sobrang ulan dito lagi. May bunga na sana. Kasi ito namunga na oh. Sayang. Okay lang, may siblings meron tayo. Tapos sa kabila kong garden dito, kabila, marami ng bunga yung tinanim nating okra. Ito. Tapos may anong tawag nito, sigarilyas ba yan? Ito yung okra natin, malapit na tayong makaharvest ng okra. May mga bunga na ito. Yan ang taba ng okra. Tapos yay, kalabasa. Tadang!
Kita nyo yan, ang laki, di ba? Saan ba? Yun. Oh. Diba? Nagtatago. Parang walang bunga pero nagtatago. Nangal ako. Si Mitichi. Mitichi! Tapos may mga talong din tayo dito. Ito yung Inilda. Yung isang klase ng talong yung puti na may guhit na stripes. Stripes na puti. Tapos mga ampalaya at sitaw. So yun lang guys. Sana nag-enjoy kayo sa panonood ng ating simpleng buhay sa bukid. Update ko lang kayo lagi kapag nag-harvest tayo ng mga ani nating gulay. Ito yung maliit naming bahay. Maliit na bahay. Ito. Kruk, kruk. Yan yung bahay naming maliit. Kruk, kruk. May papaya din tayo dito. Ang daming bunga oh. Yan. Ang daming sanga. Kung nakikita nyo kasi mano. So, yung mga ibon pa. Ito, tapos doon ako nagpapasignal dati. Yun sa tuktok ng bundok. So, yun lang guys. Update ko lang kayo pag nakapag-harvest na tayo ng gulay natin. Saka, palagi na ako mag-upload ng mga video dito sa bukid. Para ma-experience nyo rin yung buhay dito sa bukid. Pugi! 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 Si Pugi! Yung aming bahay. Simpleng buhay lang dito. May kaming bahay. So yun lang guys.